Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Paulo Gravides, Mienzeri, Sky Migs, John Romero, Shasha Ranola, Cherry De Matira, Jedalyn Mones, Marbs Canyeles, Crazy Mark Official, at sa mga nag-renew ng badge na sina Uno Rili, Rhea Villavarlos, Luz Dulay, Rita Enriquez, Admin Dio Boyo, Eds De La Cruz, Zaiki Batang Samar, Jen, Jenelito Coro, Fitus, Blaze Hort, Janice Palmahil, Rolando Meneses, Lane C, Sol Roluqui, Clizzy Curly, Mr. McNeil, Gadget Fixer PH, Admin Edison Galvan, at kay DJR Eguilios. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Chanel o Dambo kung tawagin. Chanel sa umaga, Dambo sa gabi. Taong 2000, Buendia Avenue, Makati. Itong mga panahong ito, nagtatrabaho si Dambo bilang isang parlorista dito sa Buendia. Marami silang customer dito at masasabing malakas talaga yung parlor nila. Sa dami ng customer nila, minsan inaabot sila hanggang alas 12 ng madaling araw. Lalo na kapag yung mga service kulay-kulay ng buhok, treatment, tapos reband-reband. Yan, magdamagan talaga kapag ganyan. Ayos lang naman sa kanila yon. Kasi yung tinutuluyan nilang bahay, kabilang kanto lang mula sa parlor nila. At saka, pabahay din yon ng amo nila. Wala silang binabayarang renta, tubig, kuryente, pero sagot nila yung pagkain nila. Sa araw-araw na pamumuhay nitong mga parlorista na ito, wala silang ibang ginawa kundi pagtripan yung mga customer nilang wala na doon. Paminsan-minsan yung mga dumadaang tao sa harap ng parlor nila. Alam niyo yung nandadaot sila pero sila lang yung nakakarinig. Para lang meron silang pagtawanan at pampalipas oras na rin. Hanggang isang araw, meron silang kapitbahay na nagpakulay ng buhok. Isa itong kasambahay at siya ay si Nene. Yan ang tawag sa kanya sa lugar nila. Kasi mukha itong bata tapos walang dalawang ngipin sa harap. Kaya Nene. Pero nasa 30 o 40 anyos na itong si Nene. BBPs lang talaga. Tapos laking Visayas, kaya merong punto yung pagsasalita niya ng Tagalog. Yung mga common na punto, yung pwede niya, pwede, yung teka niya, tika. Tapos ginagawa nilang katatawanan niyan kapag hindi nila kaharap si Nene. Tanda ni Dambo, buwan ng Disyembre nagpakulay ng buhok itong si Nene. Bagong sahod siya, tapos merong bonus mula sa amo niya. Mabait naman itong si Nene eh. Wala silang masasabi sa ugali niya. Ang nagkulay kay Nene nung araw na yon ay yung kaibigang bakla din ni Dambo na si Venus. Masasabi niyang ito ang pinakamalakas mandaot ng kapwa sa kanilang lahat.
Mabait ito kapag kaharap mo. Pero kapag nakatalikod ka, marami itong masasabi sa'yo. Habang kinukulayan ni Venus ang buhok ni Nene, panay na ang senyas ng mga mata niya sa mga kasamahan niya. Yun bang pairap-irap siya? Ayaw niya sa ginagawa niya? Pero no choice siya kasi nga, merong pambayad si Nene eh. Doon pa lang sa puntong yun, sinimulan na niya yung pangtitrip na ginawa niya kay Nene. Masakit at mahapdi yung bleach, di ba? Binabad yan ng matagal ni Venus hanggang sa magkasugat-sugat yung anit ni Nene. Siyempre magrereklamo yung tao. Ang ginagawa lang ni Venus para maibsan yung hapdi, naglalagay siya ng tubig sa bulak tapos dinadampi-dampi niya yung anit. Dahilan niya kaya yun masakit. Kasi pinapatay niya lahat ng buhok para sa gusto niyang kulay. May punto nga naman si Venus. Pero ang gusto lang kasing kulay no ni Nene, yung simple lang. Yung brown lang tapos medyo highlights. Hindi naman kailangan ng bleach doon, di ba? Ang kaso, wala naman kasing alam itong si Nene. First time niya lang magpakulay ng buhok. Ilang oras ang lumipas, natapos naman yung pagpapakulay ni Nene ng buhok niya. Pero ang naging resulta, nagkaroon siya ng maraming sugat sa ulo niya at halos magsitukla pa na yon dahil sa kakapal ng mga sugat. At yung itsura no ni Venus, nakataas pa yung isang kilay niya habang nagsasalita ng, "Tama lang na may ganyang sakit. Yung iba nga halos makalbo na kapag nagpapakulay ng buhok eh. First time mo lang, di ba? O, ganyan kasakit magpakulay." Imbis na magsorry o humingi ng pasensya kay Nene, yan pa yung mga sinabi niya. Buti na lang wala ng customer ng mga oras na yon. Kaya sila lang yung nakarinig kung papaano magsalita si Venus kay Nene. Matapos yan, nagbayad na lang si Nene at mangiyak-ngiyak pa itong umalis sa parlor nila. Paglabas niya ng parlor, hagalpak ng tawa itong si Venus dahil sa ginawa niya kay Nene. Walang tigil itong nagsasalita ng, "Oh, loka, gusto mong gumanda, di ba? Magtiis ka sa sakit. At ano pang igaganda ng mukha nun? Sana inuna niya yung pustiso niya, di ba? Ang lansa ng mukha. Naisipan pang magpakulay. Kaloka." Tawa sila ng tawa sa mga banat ni Venus nun. Nang biglang bumukas ulit yung pintuan ng parlor nila at nakita nilang nagmamadaling pumasok sa loob si Nene. Nakayuko, panay ang singhot ng sipon at kinuha nito yung naiwan niyang payong sa gilid ng kanina niyang inuupuan. Nakita ni Dambo na namamaga ang mga mata ni Nene. Siguro kakaiyak. Ang naging reaksyon lang ni Venus, "Ay, andyan ka pa pala. Ang ganda ng buhok mo, di ba? O, tingnan mo." Pero hindi siya pinansin ni Nene at tinitigan lang siya nito ng masama. Paglabas ni Nene, lahat sila napatanong kung narinig ba nito yung mga sinabing pandadaot ni Venus sa kanya. Sagot ni Dambo, "Malamang te, kasi di naman nakasarado na maigi yung pintuan natin eh. At saka ilang minutes siyang wala. Malay mo nakikinig lang siya sa labas, di ba?"
Sagot ni Venus. Ay nako, deadma kung narinig niya. Hindi naman siya nag-tip kahit man lang 50, di ba? Sagot ni Dambo. Te naman, ang liit naman ng sahod ng tao, hihingan mo pa ng tip? Sinunog mo na nga yung anit di ba? Sabay tawanan sila ng malakas. Matapos ang gabing yon, ni anino ni Nene, hindi na nila nakita. Makalipas ang 1 linggo mahigit, pinagtanong-tanong na nila Dambo sa mga kapitbahay nila kung nakikita pa ba nila si Nene. Ang sabi nung iba, hindi na. Pero itong karinderya na kinakainan nila, ang sabi umuwi na si Nene sa probinsya nila para magbakasyon kasi nga magpapasko. Nung narinig nila yan, hindi na sila nagkaroon pa ng interes kay Nene. Pero ang hindi nila alam, dito na magsisimula ang bangungot ni Venus. Isang hapon, sarado ang parlor nila. Wala silang ibang ginawa kundi tumambay lang sa pinagstayan nilang bahay. Napagplanuhan itong magkakaibigan na rumampa sa mall, window shopping lang. Pumayag naman itong sila Dambo. Isa-isa silang naligo nun. Ang pinakaunang naligo sa kanila, si Venus. Pagpasok niya sa loob ng CR, ilang minuto pa lang ang nakalipas, bigla na lang itong nagmumumura, tili ng tili, at halos mawasak na ang lalamunan niya dahil sa kakasigaw niya ng mura niya. 3 sila nun. Si Dambo at yung kasama niyang nasa labas. Kinatok yung CR at tinanong kung anong nangyayari kay Venus. Hanggang sa unti-unti na lang nawala yung sigaw niya at tanging tunog na lang ng tubig ang naririnig nung dalawa. Katok sila ng katok pero wala na silang naririnig na sagot mula kay Venus. Kaya ang ginawa nito nila Dambo, dinamba nila yung pintuan ng CR hanggang sa masira nila yung lock nun. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila si Venus na nakahiga sa lapag ng CR, hubot-hubad at tapyas yung mga buhok niya sa pinakagitna ng ulo niya. Hawak-hawak ni Venus sa kanang kamay niya yung buhok na natanggal, na tila ba sinabunutan niya yung sarili niya hanggang sa matanggal yun. Unti-unti na ring naglalabasan yung mga dugo sa anit niya. Kaya ang ginawa nitong dalawa, humingi kaagad sila ng tulong. Awa naman ng Diyos, naisugod si Venus sa ospital at wala namang nangyaring kritikal sa kanya. Yun lang yung wasak yung anit niya dahil hinila niya ng puwersahan yung buhok niya. Unang gabi ni Venus sa ospital, medyo nahimasmasa na siya. Tinanong siya nila Dambo kung anong nangyari sa kanya at bakit niya ginawa yun. Tulala lang si Venus nung una. Iniisip niya kung ano bang nangyari. Hanggang sa biglang nanlaki ang mga mata nito at umiyak ng umiyak. Hagulgul talaga siya nun. Niyakap siya ni Dambo at pinakalma. Habang yakap niya si Venus, narinig niyang nagsalita ito ng, "Te, may demonyo sa CR na yun.
Hinatak niya yung buhok ko. Papatayin niya ako, te. Ang sabi ni Dambo sa kanya. Te, ang tagal na natin dun eh. Wala namang demonyo dun, di ba? Baka kasi kakanood mo ng mga nakakatakot yan. Pero pinipilit talaga ni Venus si Dambo tungkol doon sa demonyo. Kesa lumala pa yung iniisip ni Venus, sumang-ayon na lang itong si Dambo sa kanya at pinakinggan ang lahat ng sumbong ni Venus. Kwento nito, nung kasalukuyan siyang nagsashampoo ng buhok niya, bigla na lang may sumulpot na malaking babaeng itim na itim yung balat. Tapos maraming iba't ibang klase ng sungay sa ulo. Agad na hinablot nun yung buhok niya. Tapos wala siyang awang hinila pataas habang nakatitig sa kanya at tawa ng tawa. Ang naisipan na lang niyang gawin, murahin ito ng murahin. Paniniwala kasi sa probinsya nila na kapag minura mo ang isang masamang espiritu o demonyo, matatakot sa'yo to. Pero nung ginawa niya yon, mas lalong lumala yung pagsabunot sa kanya nung babae at galit na galit ito. Pagbagsak niya sa lapag ng CR, ang huli na lang niyang naalala, may kung anong salitang binulong yun sa tenga niya at bigla na lang siyang nawala ng malay. Kahit medyo hindi naniniwala itong sila Dambo sa kwento niya, pinapakinggan pa rin nila. 3 araw na natili itong si Venus sa ospital. Nung pangatlong araw niya, pinalabas na ito at may mga nireseta lang sa kanyang gamot para gumaling yung anik niya. At kailangan, araw-araw niyang linisin yon dahil malalim yung ibang sugat. Mabuti na lang at sobrang bait ng amo nila nun, kaya pinayagan itong magpahinga na lang sa bahay. Sagot din ng amo nila ang lahat ng pangangailangan ni Venus. Yung parlor naman, nagkaroon na lang ng limit yung oras. Yung dating hanggang madaling araw, naging hanggang 7:00 na lang. Kasi nga kulang na sa tao. Nung unang 2 araw na nagpapagaling si Venus, okay naman lahat. Normal naman. Si Dambo din ang naglilinis ng sugat niya sa ulo. Pero, pagsapit nung pangatlong araw, saktong 3:00 ng hapon, pag-out ni Dambo galing ng parlor, diretso siya uwi ng bahay para linisin yung sugat ni Venus. Habang inaalis ni Dambo yung gasa sa ulo ni Venus, nagtataka siya kasi parang ang kapal nung nakaumbok sa gasa at saka sobrang baho. Amoy bulok na laman. Imposibleng nana yun kasi nililinisan niya ng maayos yun eh. Minadali ni Dambo yung pagtanggal ng gasa. At nung natanggal niya na lahat, bumungad sa kanya ang mga naglalakihan at mga nagpuputukang sugat na may nana. Hindi normal ang mga itsura ng mga ito. Yung sugat, korteng sinaksak ng kawayan. Tapos walang tigil ito sa pagbuga ng nana na merong kakaibang amoy. Nagulat si Dambo sa nakita niya. Pero yung itsura ni Venus, parang wala naman itong iniindang sakit. Pero, nung tumulo yung nana sa gilid ng mata ni Venus, dito na siya nagsimulang makaramdam
ng malaimpyernong sakit sa anit niya. Mura ito ng mura at sigaw siya ng sigaw ng, "Alisin mo yung nilagay mo na gamot! Sobrang hapde! Sobrang sakit! Parang sinasaksak yung ulo ko, te!" Ang sabi naman ni Dambo, "Te, wala pa akong nilalagay na gamot. Inalis ko pa lang yung gasa." Halos magwala si Venus dahil sa sakit. Ang ingay na rin niya. Kaya yung ibang nakatira sa bahay, nabulabog na nila. Nung nakita ng amo nila yung sitwasyon, hindi nagdalawang isip ito na isugod kaagad si Venus sa ospital. Pagdating nila doon, kung ano-anong sinaksak kay Venus para kumalma siya. Kasi kulang na lang, butasin niya ulit yung ulo niya para mawala yung pananakit nito eh. Huling option nila, saksakan ng pampatulog para hindi galawin yung mga sugat niya. Ayun, bagsak. Kinausap ng doktor yung amo nila. Hindi narinig nila Dambo kung ano yun. Paglabas ng amo nila, ang sabi nito, sila na munang bahala kay Venus. Umuwi na lang muna sila para makapagpahinga. Kahit ayaw ni Dambo na iwan si Venus, wala siyang magagawa. Utos yun ng amo niya eh. Buong araw naghintay si Dambo sa pagbalik ng amo niya pero hindi ito umuwi nung araw na yon. Kinaumagahan, wala pa rin yung amo nila. Kahit nung pumasok na siya sa parlor, wala pa rin. Pag-uwi niya galing ng parlor, saktong nagpaparada ng sasakyan yung amo nila. Sinalubong niya yon at hinintay niya kung anong sasabihing balita tungkol kay Venus. Pagbaba ng amo niya ng sasakyan, tinapik-tapik lang siya nito sa balikat. Di na nakapagpigil si Dambo. Tinanong niya na yung amo niya kung ano bang nangyari. Nang sabihin nito na patay na siya. Patay na si Venus. Pagtapos sabihin sa kanya yan ng amo niya, pakiramdam ni Dambo na bingi siya. Kasi kahit bumubuka pa yung bibig ng amo niya, wala na siyang naririnig mula rito. Huling narinig niya, nagpaalam na itong aakyat na siya sa kwarto niya dahil buong gabi siyang hindi nakatulog. Gawa nga ng inasikaso niya lahat sa ospital. Tulala lang si Dambo nun. Ang dami niyang tanong sa isip niya tulad ng, asan yung katawan ni Venus? Anong kinamatay ni Venus? Bakit biglaan yung pagkamatay ni Venus? Pero wala siyang nakuhang sagot kasi nga umakyat na yung amo niya. Buong araw natulala si Dambo sa labas ng bahay nila. Hanggang kinagabihan, nakaupo lang siya doon at iniisip ang lahat ng nangyari. Habang nagmumuni-muni siya, may narinig siyang sumisipol-sipol at papalapit ang sipol na yon kung saan siya nakaupo. Pagtingin niya sa malayo, merong payat, maliit, at kalbong babae ang naglalakad sa tapat niya. Nung tiningnan itong maigi ni Dambo, nakita niyang si Nene yon. Tumitig sa kanya si Nene at ngumiti. Sinunda ng tingin yon ni Dambo. Lumiko sa isang eskinita si Nene at hindi na niya nakita pa. Buong gabing hirap makatulog si Dambo nun. Kahit sino naman, di ba?
namatay yung kaibigan mo eh. Kinaumagahan, kinuwento na kay Dambo ng kasama niya kung anong kinamatay ni Venus. Ang sabi atake sa puso. Ang sabi ni Dambo, imposible. Wala namang sakit sa puso yun eh. Papaanong yun ang ikamamatay niya? Kahit anong diskusyon pa ang gawin nilang dalawa, wala naman na silang magagawa. Kaya, nagdasal na lang sila at nagtirik ng kandila para kay Venus. Kinuha na rin ng mga kamag-anak niya yung bangkay niya sa ospital. Kaya wala na silang aabutan pa doon. Ilang araw at gabi dinala ni Dambo yung bigat at sakit na nararamdaman niya. Hanggang isang hapon, nung bumibili sila ng merienda, tinanong niya doon sa nagtitinda ng banana Q kung nandyan na ba ulit si Nene. Kasi nasa tapat lang ng bahay nila Nene yung tindahan na yun eh. Ang sabi nung tindera, wala pa. Hindi pa bumabalik at baka hindi na bumalik kasi wala nang paramdam doon sa amo. Nagulat naman si Dambo kasi nga nakita niya pa yon nung kailan lang, di ba? Nung naikwento niya sa tindera, hindi yun naniwala sa kanya. At ang chismis pa nun, iwasang makipagkaibigan kay Nene dahil may lahi yon ng mangkukulam. Natawa si Dambo sa sinabi ng tindera. Kasi nga naman, anong taon na yon tapos naniniwala pa siya sa mga mangkukulam? Tanong ni Dambo. Paano mo naman nasabi yan, te? At saka, wala nang mangkukulam, no? Diyos ko naman, sa mga probinsya lang yon. Sagot sa kanya nung tindera. Ayaw mong maniwala. Bago umalis si Nene, nakita kong tumutuwad-tuwad yon sa harapan ng parlor ninyo. Nagbibiro pa rin si Dambo. Ang sinasabi niya pa, baka nagpa-practice para sa jowa niya, may dinadampot lang na barya, nag-i-stretching, yung mga tipikal na pampilosopo ng mga bakla. Basta, ang dami niyang banat na talaga namang nakakatawa. Pero lahat yan nawala nung nakita niyang seryoso yung tindera ng banana Q at meron itong pinakitang manika sa kanya na gawa sa mga pinagtagpi-tagping halaman. Tanong ni Dambo, Ay, te, ano ba yan? Nananakot ka na. Sagot sa kanya nun, alam kong mangkukulam ang lahi ni Nene dahil mangkukulam din ako. Dito na nag-iba ang oras sa paligid. Kaya wala nang nagawa si Dambo kundi maniwala na lang sa sinasabi nung tindera sa kanya. Matapos ang araw na yan, ni anino ni Nene, hindi na nga nila nakita pa sa lugar na yon. Ultimo yung tindera ng banana Q, nawala na rin. Pero lumala ang pagpaparamdam ni Venus kay Dambo. Napapaginipan ni Dambo si Venus na humihingi sa kanya ng tulong. Hirap na hirap siya. Hawak ng demonyo yung kaluluwa niya. At meron itong bagay na pinapasunog sa kanya para matapos na ang paghihirap niya. Ang kaso lang, hindi naman alam ni Dambo kung ano yung gamit na yon. Halos ilang taon niya ring dinala yung pagbibigay mensahe sa kanya ni Venus na halos umabot na sa punto na nahihirapan na siya at naaapektuhan na yung kalusugan niya.
Natigil lang ang pagpaparamdam ni Venus sa kanya nung lumapit siya sa isang manggagamot para bigyan siya ng dasal at hindi na siya madikitan ng kaluluwa ni Venus. Mabuti na lang at legit yung nilapitan niyang manggagamot. Pero hanggang ngayon, hinding-hindi malilimutan ni Dambo yung naging karanasan niya sa dati niyang pinapasukang parlor. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung tungkol doon sa merong pinapasunog na bagay kay Dambo si Venus, pakiramdam ko doon inilagay yung kulam para makalusot dito sa katawan ni Venus. 'Di ba? Malaki yung posibilidad na ganon. Kapag nasunog yon ni Dambo, siguro makakawala yung kaluluwa niya na hawak ng mangkukulam. Pero hindi nasunog ni Dambo eh. Kaya siguro hanggang sa mga panahong ito, hawak pa rin si Venus ng mga mangkukulam. Yan kasi yung hirap eh. Kapag walang preno yung mga bibig natin o maski yung mga daliri natin. Para sa mga keyboard warrior natin dyan na active sa pangbabash. Alam nyo, di malayo sa buhay ninyo. Tatamaan din kayo ng karma dahil sa mga masasakit na salita o type na ginagawa nyo para sa kapwa ninyo. Sana lang sa inyo. Huwag sa mga mahal nyo sa buhay. Kaya kung may sasabihin kayo o itatype, pag-isipan nyo muna ng ilang beses kung makakasakit ba kayo o hindi. Baka kasi yung taong pagsasabihan nyo meron din palang alam, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.